11 hanggang 18. Ako ang mabuting pastol. Iniaalay ng mabuting pastol ang kanyang buhay para sa mga tupa. Ang bayaran ay tumatakas kapag may dumarating na asong gubat. Iniiwan niya ang mga tupa. Palibhasa ay hindi siya pastol at hindi kanya ang mga ito. Kaya sinusunggaban ng asong gubat ang mga ito at binubulabog. Tumatakas siya. Palibhasa ay bayaran lamang at walang malasakit sa mga tupa. Ako nga ang mabuting pastol. Kung paano kilala ako ng Ama at siya'y kilala ko, gayon din naman. Kilala ko ang aking mga tupa at ako naman ay kilala nila. At iniaalay ko ang aking buhay para sa aking mga tupa. Mayroon akong iba pang mga tupa na wala pa sa kulungang ito. Kinakailangan sila'y ipasok ko rin at pakinggan naman nila ang aking tinig. Sa gayon, magiging isa na lamang ang kawan at isa ang pastol. Dahil dito'y minamahal ako ng Ama, sapagkat iniaalay ko ang aking buhay upang ito'y kunin kong muli. Walang makakakuha ng aking buhay, pusa ko itong ibibigay. Mayroon akong kapangyarihang ibigay ito at kunin muli. Ito ang utos na tinanggap ko sa aking Ama. Ang mga salita ko ng ating Panginoon. Gusto ko pong balikan natin yung pinakauna. Yan. Tawag sa pagsampa. Salmo 23 o Psalm 23. Kasama rin po ito sa pagbabasa ng ating Biblia. Pero ang ginagawa kasi natin ay responsive reading. Ano po yung sagutan. Pero ito ay kasama sa mga teksto po sa linggong ito. Ang Psalm, ang Book of Psalm, ito po yung koleksyon ni Haring David ng kanyang mga komposisyon, mga tula, mga poem. Mahilig po kasi siya gumawa ng mga ganun. At marami rin po sa ating mga himno ay galing din sa mga isinulat ni Haring David. Si David po ay isang musician at isa rin po siyang pastol. O sa modern term natin ngayon, pastor. Ano po? Siya ay isang shepherd. Bata pa lang po talaga, tagapagpalaga na rin siya ng mga tupa. Kaya at iba-iba pang mga hayop. Ang Psalm 23 o Psalm 23 ay isa po sa mga paborito kong teksto. At ngayon ay nais kong ibahagi ang ibig sabihin ng mga nilalaman ng tekstong ito. Sa ibang mga pag-aaral, itong tekstong Psalm 23 ay ito po yung sinabi ni Haring David kung siya ay bata pa lamang at haharapin na po niya ang napakahiganting si Goliath. Ano po? Yan. Ang sabi niya dito sa verse 1, ang Panginoon ay aking pastor, hindi ako mangangailangan. Bagamat siya ay isang pastor, mayroon pa po siyang kinikilalang mas mataas pa kaysa sa kanya. Ano po? Dahil siya, ang inaalagaan niya ay tupa, hayop, ang tinutukoy niya naman dyan na pastor ay ang Panginoon, ang ating Diyos, sa pangalan ni Jesucristo, na ang inaalagaan naman ay ang ating buong kabuhayan. Kung sa mga tupa, tao ang nag-aalaga, sa mga tao, ang nag-aalaga naman po ay ang ating Panginoong Diyos. Amen po.
po o ibinigay na ng ating Panginoong Diyos ang pangangailangan ni David at ang pangangailangan natin bilang mananampalataya sa Kanya. Kaya nga, kahit sa araw ng mga ulos, sa araw ng mga trahedya, ay nakikita natin, meron pa rin tayo pagkain sa ating hapagkainan. Mayroon pa rin tayong kalakasan para magtrabaho. May mga bagay pa tayong kaya gawin. Kundi kaya naman minsan sa buhay natin, nakakatanggap tayo ng mga blessings, ng mga miracles na hindi natin inaasahan. Ganyan po ang provisyon ng ating Panginoong Diyos. Amin po. Kaya tunay lamang po na sinabi ni David, wala nang kailangan pa. Sana, ganun din tayo sa ating mga buhay. Pag kinikilala natin ang ating Panginoong Diyos sa tagapag-alaga natin, ang pastor natin, at tayo ng mga tupa, ay umaasa rin tayo at sumasampalataya na wala na tayong kailangan pa sapagkat siya na ang nagbibigay ng mga ito. Dito po si David, bagamat siya ay isang pastor, hindi mo niya tinitignan ang sarili niya na pastor. Pagkos sa tulad nito, itinuring niya ang isang sarili niya na tupa. Siya ay isang hayop, isang tupa. Kanyang pinahihiga ako sa sariwang pastulan. Pinapat nubayan niya ako sa siting ng mga tubig na pahingaan. Sa English, mga kapatid, pag sinabi natin sariwang pastulan, ito yung greener pasture. Green. Pag sinabi kong green, maganda yung kulay ng mga damo, magandang pagkain po yan ng mga hayop na kumakain ng damo. Kasi ang tupa, kumakain din po ng damo. Kaya inihahanda o ibinibigay ng Panginoong Diyos kay David yung green pasture. Yung magandang buhay, magandang pagkukunan ng pagbuhayan, magandang pagkukuhanan ng mga pangangailangan ng pagkain. Ayun po. Yun ang sariwang pastulan o kaya naman ay green pasture. Pinapat lubayan niya ako sa siting ng mga tubig na pahingaan. Still water. Dalawa po ang maaaring ibig sabihin nito. Una ay siyempre yung tubig. Sapagkat ang tao o maging ang mga hayop, hindi lang naman po pagkain. Kailangan din ng tubig. At itong tubig o batis na pinagdadalan sa kanya ng Panginoon ay napakalinis ng tubig. Napakasariwa. Napakasarap at talagang nakapapawi ng matinding uhaw dahil sa pagpapagod. Ang mga, alam po natin tayo, pag napagod, ang una palagi natin hinahanap ay tubig. Kasi ang tubig, yan ang nakapagbibigay ng relief sa katawan natin. At ganoon din po ang pangalawang ibig sabihin ng tubig ng pahingahan. Bukod sa dinadala tayo o dinadala yung tupa, ng mga hayop sa malinis sa painuman, ay ang ating Panginoong Diyos, binibigyan din po tayo ng relief sa bawat kapaguran ng ating buhay. Amen po? Amen. Kanyang pinapananauli ang ating kaluluwa. Pinapananauli sa English po ay restore. O di kaya naman ayusin. Muling ibalik. Ano pa? Pagkakasira ang speaker, ipapaayos natin, i-restore para magamit muli. Ayan. Pinapatnubayan niya ako sa mga landas ng katwiran, alang-alang sa kanyang pangalan. Alam niyo po kasi ang mga tupa, kahit yan mayroon ng sinusundan na isang pastor, mayroon kanya, yung pastor may belly. Yun ang sign ng tupa para makilala niya yung amo niya, ang pastor, para masundan niya ng tama. Pero dumarating sa isang banda na naliligaw, na nawawala yung
O kaya naman napunta sa ibang lugar. Ano po? May mga ganong pangyayari po sa grupo ng mga tupa, lalo-lalo na kung napakarami nila. Kaya mayroon din sinabi si Jesus, mga kapatid, sa isang daang tupa, kung nawawala ang isa, handa niyang iwan yung 99 na tupa para hanapin yung nag-iisang tupa. Kaya dito mga kapatid, sa buhay natin, tulad din tayo ng mga tupa, dumarating sa buhay natin ang pagkawala, ano po, ang pagkahulog natin sa mga bangin, o yung pagpunta natin kung saan-saan. Kung minsan na may bagamat tayo ay Kristiyano, nahuhulog pa rin tayo sa bitag ng kasalanan. Nakakagawa tayo ng mga mali. At doon mga kapatid, ay ibinabalik tayo ng Panginoon Diyos sa Kanya. Nire-restore, muling inaayos yung ating kaluluwa, yung ating soul, yung ating buong pagkatao pabalik sa Kanya. Ayaw po ng ating Panginoon Diyos na tuluyan tayong maligaw sa kawalan. Amin po? Yan, ganyan ang ating Panginoon Diyos. Pinapatnubayan niya ako sa mga landas ng katwiran, alang-alang sa Kanyang pangalan. Tignan po ninyo ito mga kapatid. Si David, yung pagkasabi niya, He guided me into the path of righteousness. Sa daan ng katwiran, yung tama, dadalhin ka ng Panginoon Diyos sa direksyon papuntang tama. Ililid ka niya sa mga bagay, sa mga gawain tama. Ano po ang ibig sabihin nito mga kapatid? Sa mga bagay na tama, kahit na minsan tingin natin mali, o tingin natin hindi mabuti, pag yun ay tingin ng Panginoong Diyos na tama, doon ka niya idadirect. Not in the path of goodness, not in the path of greatness, not in the path of badness, but in the path of righteousness. Because God is just and righteous. Yan ang attributes ng ating Panginoong Diyos. Kaya minsan, pag may mga tupa na napakarami, kahit lubhang delikado ang dinadaanan, halimbawa may bangin sa gilid ko, pero yun ang tamang daan, papunta sa kanilang bahay, ay kailangan nilang dumaan doon sa pag-aalalay at sa paggabay ng pastor. Kaya kahit napakadelikado ng dinadaanan, kung yun ay tama sa ating Panginoon Diyos, asahan po natin na nandyan siya, ginagabayan tayo para hindi tayo mahulog sa kamalian. Amen po. Oo, bagaman ako'y lumalakad sa libis ng lilim ng kamatayan, wala akong katatakutang masama. Sa English, even I walk through the valley of the shadow of death. Valley, alam niyo po yung valley, yung pinagganon ng bundok, yung nasa baba, bangin, ano po, valley. Delikado po kasi ang nilalakaran ng mga tupa ng panahon nila. Wala pa naman itong kalsada. Bundok po talaga. Kahit yung nilalakaran ni Jesucristo, kung halimbawa pupunta ka ng mabundukan, hindi katulad ng Lenon, hindi katulad ng Marcos, talagang tatapa ka sa bato, gagamitin mo yung mga kamay mo para lang makaakyat. Ganun ang buhay nila noon, lalo na kapag ikaw ay tupa. Dahil walang daan at bato-bato, kailangan akyatin nyo ng tupa. Kaya kapag nalaglag ang tupa, nagkamali, o kaya tinapak ng tupa ay nabiyak, yung bato ay nabiyak, mahuhulog siya doon sa kalaliman ng valley. Mamamatay ng tupa. Yung bangin, kabundukan po ang nasyon ng Israel. Kaya dito sabi ng mga kapatid, kahit dumaan ako, sabi ni David, sa anino ng kamatayan, hindi siya matatakot. Kasi alam niya, ang pastor niya, ang Panginoon, ay gagawin
mahulog. Hindi siya tuluyang mapahamak. Yun ang unang ibig sabihin. Pangalawa, mga kapatid, ay kahit mamatay si David, hindi niya katatakutan yun. Bakit? Kasi alam ni David na dahil siya ay nasa Panginoon Diyos, walang kapangyarihan ng kamatayan laban sa kanyang kaluluwa. Hindi ba't sinabi ni Jesus, huwag mong katakutan ng tao, kasi ang tao ang kaya ng patayin ng katawan mo. Matakot ka sa Diyos na kaya patayin ng iyong katawan at ang iyong kaluluwa. So dito, alam na alam ni David, mga kapatid, na yung nangyayari sa mundo ito, sa kasamaan ng mundo ito, katawan lang ang kaya niyang kunin. Katawan lang ang kaya patayin ng mundo ito. Pero ang iyong espiritu, ang iyong kaluluwa, hindi yan magagalaw. Sapagkat yan ay pagmamayari at nasa proteksyon ng ating Panginoong Diyos. Amen po. Kaya sa buhay natin, mga kapatid, ang tao na mamatay ng isang beses, nakatakda yan. Hindi mo pwedeng iwasan, hindi mo pwedeng i-delay ang kamatayan ng isang tao. Kung panahon mo na, yun ang katotohanan. Pero sa kaisipan mo, pwede kang matakot, pwede kang hindi matakot. Dito po, sinasabi ni David, hindi ako matatakot. Kahit sa anino ng kamatayan o kahit sa mismong kamatayan. Sapagkat alam ko ng ating Panginoon Diyos ang nagmamayari ng ating buhay. Sana ganoon din po tayo sa ating mga buhay. Amen po. Sapagkat ikaw ay sumama sa akin, ang iyong pamalo at ang iyong tungkod ay nagsisialin sa akin. Alam natin yung mga pastor may tungkod, may staff silang hawak. Dalawa po yung ginagawa nun. Una, pantaboy sa mga aso, mga wolf, mga asong guba, tulad ng binasa natin na lumalapit sa mga sheep, sa mga tupa para patayin. Pantaboy. Pangalawa, yun po ay pang-guide. Ano pa? Pang-guide sa dadaanan ng mga tupa. Yun ang nagsisialin kay David. Yun ang nagbibigay ng proteksyon kay David at yun ang nagbibigay ng tamang direksyon sa buhay ni David. Naway, ganoon din po tayo, mga kapatid. Kasi pag tayo bilang tao gumawa ng sarili nating daan, sigurado po ako maliligaw ka lang sa iyong ginagawa. Kailangan natin ng guide. Kailangan natin ang magpoprotekta sa buhay natin. Hindi po baril, hindi po itak ang magpoprotekta sa iyo. Hindi rin po ang hustisya ng gobyerno natin ang magpoprotekta sa iyo. Hindi rin po yung kakayahan mo bilang tao. Hindi po. Panginoong Diyos lamang po. Pero ang pinoprotektahan niya, hindi po yung katawan natin. Yung ating kaluluwa. Yung life after death. Yun po ang sa Kanya. Kaya tatandaan po natin yung mga kapatid. Iyong pinaghahandaan ako ng dulang sa harap ko, sa harapan ng aking mga kaaway. You prepare a table for me in the presence of my enemies. Pagka mayroong table yan, mga kapatid, isipin niyo po parang fiesta. May mga pagkain sa lamisahan na yun. Mayroong handang kainin, makakakain ka freely, makakakain ka ng may kapayapaan, ng may kalayaan, sa presensya ng iyong mga kaaway. Ibig sabihin, mga kapatid, ang ating Panginoong Diyos, binibigyan tayo ng tapang. In the presence of our enemies. Binibigyan ka niya ng magandang tulog in the presence of your enemies. Binibigyan ka niya ng magandang gising in the presence of your enemies. Kaya kung marami kang kaaway, marami kang basher, marami kang hater, pero malakas at malalim ang iyong pananampalataya ng Panginoong Diyos ng pastor mo, ay makakagalaw ka ng may kalayaan.
isipan mo ang salitang takot kahit mamatay ka. Courage, tapang, mga kapatid. Iyong pinahira ng aking ulo ng langis, ang aking saro ay napawan. Alam niyo po, ang mga tupa, yung ulo nila, lagi ang na pinupuntahan ng mga insekto. O di kaya naman ay parang timon. Ano ba sa Tagalog? Ang timon. Garapata. Ganun po. Napakasakit po yun sa ulo ng mga tupa. Kasi wala naman silang paraan para maalis yun. Ano po? Kung mahayaan mo na maging ganun yung tupa mo, pwede po niyang ikamatay. Napakasakit. Sobrang sakit na wala nang magawa. Isipin mo na lang yung abuhos. Pinapanood mong kinakagat ka. Hinahayaan mo lang. Hindi po ba? Napakasakit. Ganon ang mga tupa. At yung oil na sinapahid, yung lamang po ang nagpuprotekta sa ulo nila. Yung lamang po yung nag-aalis ng mga dumidikit na parang timol, na parang garapata sa ulo nila. So dito po mga kapatid, iyong pinahira ng aking ulo ng langis. Ito po muli ay nagpapakita ng proteksyon ng ating Panginoong Diyos sa buhay natin ngayon. Sa paraan ng pagkasabi ni David, mga kapatid, ito ay yung physical natin buhay. In this life, we are protected from pain and suffering. Matindi, ano po? Yung oil na kanyang nilalagay, yun ang nagpoprotekta sa bawat sakit, sa bawat pagod, sa bawat problema na nararanasan natin dito sa ating mundo ngayon. Pero mga kapatid, dati natin isipin, may choice ka naman na iiwas yung ulo mo kapag papahiran ka ng Diyos ng langis. Anong ibig sabihin ito? Totoo po na mahirap ang buhay. Totoo na mayroong suffering, mayroong persecution. Pero mga kapatid, usually ang magpapahirap sa buhay mo, hindi naman yung nangyayari sa'yo. Ito yung magpapahirap sa'yo. Kung ang utak mo, punong-puno ng takot, dyan pa lang, hindi ka na makakatulog. Pag yung utak mo, punong-puno ng nervyos, dyan pa lang, hindi ka na magkakaroon ng magandang gising. Ano po? Kasi ang nangyayari sa mundo, wala ka nang magagawa dyan. Pero yung nangyayari sa utak mo, yan ang meron kang magagawa. Kahit gustuhin ng ating Panginoon Diyos na pahiro ng langis ang ulo mo para mawala yung negativity. Pero mas pinili mong umiwas. Kasi mas gusto mo yung feeling mo na hihirapan ka para mas maraming sumipat ka, ay choice mo yan. Ang pamahin na langis ay sa ating kaisipan ng kapatid. Yun ang pinapahira ng ating Panginoon Diyos. Yung pag-iisip natin, yung belief natin, yung mga paniniwala natin. Gusto malisip ng Panginoon Diyos, yung mga stress, yung mga anxiety, yung depression, yung mga nagpapahirap sa iyong kaisipan. Yan, at isa pa sa mga ginagawa ng ating Panginoon Diyos. Ang ating saro ay naapawan. Saro at baso, umaapaw, yun po yung blessing. Ano po? Nag-umapaw sa blessing. Hinahayaan ng Panginoong Diyos na umapaw ka sa blessing. Abundant life, abundant blessing. Para saan? For you to share. Para ikaw ay magbahagi sa iba. Kaya dito mga kapatid, hindi lang sa sarili ni David, hindi lang puro para sa kanyang sarili, bagkus meron din para sa iba. Dahil nag-umapaw ang blessing sa kanya, mayroon din siyang responsibility to share that blessing to others. Amen po. Kaya nawa, maging ganun din tayo sa ating mga kapwa. Tunay ng kabutihan at kawaan ay susunod sa akin sa lahat ng kaarawan ng ating buhay.
kabutihan, goodness, and mercy shall follow me all the days of my life. Ganon din po tayo mga kapatid. Kung nag-i-stay tayo sa ating Panginoon Diyos, ano man ang sitwasyon natin, ano man ang bumabagabag sa buhay natin, ang kabutihan at awa ay isa sa atin mga kapatid. Hindi po bini, hindi bulag ang ating Panginoon Diyos. Alam niya ang bawat senaryo o bawat sitwasyon ng buhay mo ngayon. Ayan, kabutihan at awa ng Panginoon Diyos. Sa ating modern, mas tinatawag natin siya grasya ng ating Panginoon Diyos. Bumubuhos ang kanyang grasya. Basta tayo'y palaging nasa sa Kanya. Hindi tayo tumatalikod, hindi tayo umaalis sa Kanyang presensya. Buong buhay, every year, every hour, every minute, every second of your life, the grace of God is always with you. Amen po. At ano ang response ni David sa kabutihan ng ating Panginoon Diyos? Ako'y tatahan sa bahay ng Panginoon magpakailanman. I will dwell in the house of the Lord forever. Sa atin po mga kapatid, we will dwell in the presence of the Lord forever through our faith. Sa pamamagitan ng ating pananampalataya ay dapat manatili tayo sa presensya ng ating Panginoong Diyos kay Kristo Jesus. Amen po. Kaya tayo mga kapatid ay tulad din ng mga tupa. Wala tayong pinagkaiba. Bagamat may isip tayo, kung yung isip na yan ay sa atin lang, sigurado mawawala tayo sa tunay na landas. Hindi natin malalaman kung saan ba tayo pupunta, ano nga ba ang gagawin natin, ano nga ba ang misyon natin, ano nga ba ang layunin, ang purpose natin sa buhay. Diyos lamang po ang makapagbibigay niya. At syempre, sa pagbibigay niya, lagi natin tatandaan, lagi na tayong ginagabayan at pinuprotektahan. Sa ngalan naman ng anak, ang Banal na Espiritu. Amen. Inaalala sa atin ni San Juan na dahil ibinigay ni Jesus ang kanyang buhay para sa atin, dapat natin ibigay ang ating buhay para sa Kanya. Ang inaalala namin ngayon ay hindi isang dalawang sakripisyo, ngunit ang ating mga regalo na nagpapakita ng ating pagmamahal at pangako sa pasasalamat sa kung anong ibinigay ni Kristo para sa atin.
sa iyong walang hanggang kabutihan, o banal naming Diyos, sa pangalan ni Jesucristo. Salamat po sa inyong grasya, sa inyong pag-ibig, sa inyong patuloy na proteksyon, at sa patuloy na pag-aayos sa aming mga buhay, kahit na minsan kami, O Diyos, ay hindi namin deserve ang inyong kabutihan. Kami po ay humihingi ng pasensya ng awa, Diyos, ng kapatawaran sa pagkakamali na aming mga nagagawa. Bagamat kami ay inyong anak na, kahit kami ay sumasampalataya na sa inyo, tatawarin po ninyo kami, O Diyos, sa mga kahinaan ito na hindi namin maiwasan gawin sa aming mga buhay. Salamat po, Panginoon Diyos, sa buhay ni Haring David, na minsan ay isang naging modelo sa buhay namin. Magpahanggang ngayon, O Diyos, na ang kanyang mga sulat, ang kanyang kwento, ang kanyang kabayanihan, ang kanyang pananampalataya sa inyo ay nagsisilbing aral sa amin upang kami ay maging matapang din, katulad niya, na humarap ng walang takot kay Goliath na isang napakahigante at napakalakas na mandirigma. Pero sa pamamagitan ng inyong gabay, sa pamamagitan ng inyong lakas, tapang na inyong ibinigay at ibinulong sa kanya, ay napagtagumpayan niya ang napakahiganting problema, napakahiganting suliranin, napakahiganting tao na kailangan ng labanan para sa ikabubuti ng kanyang mamamayan. O Diyos, sa buhay namin ay mga gulayan din ang aming hinaharap, at kami ay patuloy na humihiling at nananalangin sa inyo, katulad ni David, na kahit lumaan kami sa anino ng kamatayan, ay turuan ninyo kami, O Diyos, na maging matapang, nang sa gayon hindi kami matakot sa anuman ang nangyayari sa mundo ito. Dahil kami ay naniniwala at ang katotohanan ng aming buhay ay sa inyo at inyo lamang. At kayo po ang nagkakapatan dito, anuman ang nais ninyo mangyari. Panginoon, muli kami magpapasalamat at lahat ng kabigatan ng aming mga damdamin, bawat kaguluhan ng aming mga utak, lahat ng mga negatibong pumapasok sa amin, pahiran po kami ng langis sa Diyos, na magkaroon kami ng kapayapaan, magkaroon kami ng kalayaan, O Diyos, at magkaroon kami ng magandang tulog at gising sa inaraw-araw ng aming mga buhay. Mulit-muli kami ay nagpapasalamat at ang lahat ng mga ito ay tinataas namin sa inyo. Tanggapin ninyo, mga kapatid, ang walang hanggang grasya, pag-ibig at umaapaw na presensya ng ating Panginoong Diyos. Lagi mo natin tatandaan, kasama natin siya, alam niya ang bawat buhay natin, alam niya ang bawat nangyayari sa atin. Siya lamang po ay nandiyan at naghihintay na tayo ay lumapit sa kanyang kalwalhatian. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu, sa pangalan ng Jesucristo. Amen. Amen. Palakpakan po natin.
Canales. Ano po? Ang rough estimate po natin mga kapatid, sa tulong din po ng ating engineer, ako kasi yung supervisor, ay nasa 40,000. Tayo rin po ay nagpapasalamat sapagkat may mga tao po na nag-respond sa ating tawag, bagamat hindi po pa naibabahagi ito sa ating group chat. Gumawa po ako ng yung sa donation na mag-donate sila, invitation to donate sa mga kamag-anak po natin. Mayroon po kasi kami ng group chat at tayo po ay nagpapasalamat sa mga nagbigay 10,000 pesos po mula sa tumbuting Auntie Kapya Akiban. So po ngayon tayo sa Kailan, hindi sa nanirahan, retired teacher po doon, university professor. Tapos si Auntie Dorcas Wright, siya naman po ay nasa Canada, nagbigay po ng 5,000 pesos. Si Auntie Nelly Takiban, sila po ay nanirahan ngayon sa London, Pinakasol, nagbigay din po ng 5,000 pesos. At syempre po, ang Habok Methodist Church, Young People, nagbigay din po sila ng 5,000 pesos. Praise the Lord po. Thank you for all the donors as of now sa ating bank account plus the 5,000 pesos. Meron po tayo na 25,000 pesos na nakuha mula sa ating donation. Meron pa po tayong hinihintay, may mga nagsabi pa po na iba. Hinihintay ko lang po na may transfer sa ating bank account. So, out of 40,000, may mga nag-donate na po na 25,000 pesos. So, ang unang expenses po natin ay nasa 10,350. Nadagdagan pa po yan kasi mga globes. Yung mga calendars na bibili natin yung karagdagan kahapon. So, ayan po ang hukay. Salamat po. Yan, mga primary na nag-hukay sa atin. Napakarami nila eh. Sila Joshua, sila Kuya Benny, sila Michael, sila Jane, sila Matang, kaya sila yun. Sila pa yung iba po, mga nagbukal, sila Steven, sila Renante, yan. Kahit po, yan. Salamat po sa mga tumulong at kung may hindi ako nabanggit, ay ipagpatawad po ninyo. Pati po sa paggawa ng mga pagporma ng mga bakal, ng mga tulong, mga kapatid, ay tayo rin po ang gumagawa. Talagang tulong-tulong at ang napakaganda po ito. At pinabiliban din po ni Uncle Alan ay nagtuturo sila. Yung mga marunong na po, sila Kuya Billy, sila Joshua, sila Michael. Tinuturuan din po yung iba para alam din nyo gagawin. Ayan, sa mga pag-form ng ating mga babal. Ayan po. Kali-kali. Kahit babal po, sila Susan, sila Ate Mitch, din po sila Tinina. Di ka Chelsea. Sila Chelsea kasi ganang ito natin. Sino ba? Sila Ate Helen, sila JC, ayan po. Opo, sila Pastor Divina, ayan din sila. Si Ate Tintin, wala. Si Ate Lina pala yun, Ate Lina. Ayan, si Ate Casey, din. Sila Lily Boy, sila Mercy, saka yung mga yaman po. Si Jasmine, sila Marian, sila Bana, tayo rin po. Ayan, may bata, si Sayo. Tapos si Queen Ishanabi. Impress ka rin si Queen Ishanabi. Ang emperor, ang empress. Siya yung nagmamayari ng lahat yan. At praise
13,000 po yung susunod nating bibilhin. So 13,000 plus 10,000, nasa 23,000 na po. Kulang-kulang 2,000 na lang po ay magagamit na rin natin yung buong donasyon. So tayo po ay hihiling rin sa atin. Kung makikita natin yung donasyon puro outside sources, wala pa po yung galing talaga dito sa community na ito financially speaking. So kung po yung natin at humihiling sa inyo dahil para po sa mga batayan, para sa inyo rin po yan, mga taga rito, maaari kung maaari. Tumulong din po tayo, hindi lang sa paggawa, sa financially din po. 40,000 po yung ating rough estimate. Nasa tingin namin ay magkukulang kasi yung 40,000 na yun, walang hollow blocks. Pero dito po sa pag-design kasi, at medyo malambot yung lupa, kung napapansin natin, napag-isipan ko na lagyan ng 7 patong ng hollow blocks, added support. So sa hollow blocks po, 400 pieces. Ang kakailanganin natin po, tapos may bakal ulit siya, kaya medyo tataas po ang ating expenses, mga kapatid. Sa church budget po natin, kulang-kulang, mayroon pa tayo 15,000 ano po. 15 to 16,000 na lang ang natitirang church budget ng ating iglesia. Kaya kung magagamit po lahat yun, 15K, plus 25K, 40. Next month, wala na po tayo magbayad ng kuryente. Opo, ganun po. Kaya, I am inviting you to be part of the building of the children hall, physically, financially, spiritually. So yung mga kahoy po na ginagamit dyan, yun po yung kahoy na ginawa natin sa ating hall church. Kaya napakalaking tulong po. Ay, hindi ko na-picturean yung mga. Meron na po ba dyan? Sitignan na lang po natin yung present ngayon. Siyempre, dahil Miyerkules pa po ulit, magtatrabaho, bisitahin lang po natin ano po. Tignan lang natin kasi yung mga gamit natin, nandiyan lang yung mga bakal. Umaga, silip-silip natin, kamari, hapon, gabi, ayun ang baptisma, monitor po natin. Ayan po. So, 4x7, parang ang lawak din po niya yung ating old church. And expect po natin na matapos ito bago dumating o bago sumapit ang tag-ulan. Yung building po natin na ginagawa, hindi po siya katulad dito na sarado. Kasi masyado na po mahal. Hanggang dyan lang po yung dingding na. Tapos, matataas, open area na po. Ang pinaplano po natin, mga DIY lang. Katulad ng bakod po nila kailangan dyan sa likod. Para tayo ay makatipid. Kasi kung sasarado po yan, ay nabubulot tayo ng mga 100,000 pesos. Okay po. Ayan. May mga katanungan po tayo, mga kapatid. So ngayon po ay mula sa abiso ng ating barangay, bawal po ang bata, kaya wala pa tayo makitang bata, 15 years old and below. Hindi ko pa po alam kung hanggang next week po yun. Opo. Kung sakali lang po, we have to cooperate po kung tayong pasawag. Kung ano po ang abiso ng ating barangay, ay kailangan tayo po ay mag-strictly comply bilang magpapakita po ng support sa komunidad na ito, siyempre sa buong Pilipinas. Ayan po. Mga kapatid, malalapit na po ang eleksyon ng SK. Ito. At ganoon din ang sa barangay. Mayroon po kung wag po kayong magugulat pagka nakita nyo kung lumapit sa inyo at ini-encourage ko kayong mag-run. Wag po kayong magugulat. Kasi we need the leaders who fear God. Yung may takot sa Panginoong Diyos. Ano po? Ayan po. Kasi may mga pangalan na po na pumapasok sa aking